Irati. Samira Lalab Migalab, shout out. Shout out, Eileen. Chef Errol Lalab Migalab, shout out. Chef Errol. Ayan, Samira. Samira on the way to you from Chef Errol. Kumusta ka? Malalapalike naman ako sa aking live. Ayan, thank you so much. Mega love shout out everyone. Million Mega love shout out. Samira on the way to you si Chef Errol Karumay. Mega love shout out. Samira done to you from Chef Errol. Samira love kindly return to Chef Errol loves. Masarap inom tayo ng kape. Oh, let's drink. Mimoy, ako lamang. Host, bagong upload kanina lang pa ayuda. Ayan. Iiwan. Panoorin natin yung lalab yung new uploads mo. Mo ako. Oh, 5K. Crazy Mackerel Special Sushi Authentic Japanese Food. Yung lalab, so may harang. Supremo BGB1, Tamsak, hey, mega love shout out Supremo Lalabs. Thank you so much my friend Supremo, mega love shout out. And lalabs ay yung sushi. $1 million mega love shout out. Ayan, 2 million Tamsak, thank you so much. Supremo BGB1 Lalab, thank you so much. Ayan, let's drink coffee mga lalabs. Magkape muna kayo dyan.
na inaalay ko sa'yo. Sino pa? 30 sa gusto. From Supremo BGB1. Ayan mga lalab. Supremo may 30. Sino pa? Marunong magmahal. L3 my friend. Mega love shout out. L3 how are you? L3 my friend. Mega love shout out. Good morning to you. Hello everyone. Ayan. Kasampagita lalab mega love shout out Kasampagita. Cooking with Sapia. Hello host. How are you? I am good lalab. Alhamdulillah. Ayan. Cooking with Sapia. How are you to lalabs? I'm doing well, sweet host. Ayan. Thank you so much lalab. L3. Ayan, watch ko na lahat yung video mo ha. Ayan. Yung iyong sushi. Chef Errol. 4 million mega live shout. Ayan, follow watch sa iyong sushi lalab ha. Ayan, Chef Errol, dikit ko na rin yun sa'yo. Si Bicula ng Uragon ako yan. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, maumagang fresh na press sa'yo host from Kasampagita Vlog. Lalab, ayan, fresh na press si Kasampagita lalab. Mega love shout out. Nagkape ka na lalabs? Nag-breakfast na ba si Kasampagita? Ayan, 2 million mega love shout out. Hindi pa host. Magkape muna ka lalabs. Whitey pa more. Magkape muna magkape. Huwag puro whitey. Magkape muna dyan mga lalabsoy. Di mo pinapansin. Di mo pinapansin. Ako'y nangangamba. Pag-ibig ko sa'yo. Ayan, Kasampagitan nagbaba ng bahay.
Mary GB, madam, Miguel Love, shout out. Ayan, salamat po sa patamsak, madam. Titiis ako. Miguel Love, shout out sa lahat. Ayan, from Kasampagita. Ayan, 2 million Miguel Love, shout out mga lalabs. Kunin ko lang isang mobile. Ibalik ang tamis ng pag-ibig. Samira Lalabs. Akala. Ayan, Red for Speedy Lawos. Lalab Miguel Love, shout out. Ayan, 1020 available. Samira Miguel Love, shout out. Red for Speed Miguel Love, shout out lalabs. Kala. 6 million Miguel Love, shout out. 10 man na naglo-loading. Nag-willing si Peki din, nailay mo? Ha? Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Danos from Kasampagita. Chef Errol. Wala na Chef Errol? Gabi ngayon nagdurusa. Nandito pa ba si ano? Ano tayo, Kasampagita. Ayun pala ba ko nakapin mga lalab, nakapin po. Ayan, Kasampagita, nasa bahay Makulalab, Kasampagita.
Banding time sa Kasampagita. Ayan, lalab Kasampagita, nasa bahay makuha. Ayan, lalabs. Team Kamatyas, Miguel Live shout out. Team Kamatyas, nagbaba ng bahay, Miguel Live shout out. Ayan, lalab Kasampagita, nasa bahay mo ako. Nandito ka pa ba? Panoorin muna natin mga lalabs, yung kape ko malimig na. Mga lab, wait lang ako, kunin ko lang isa kong mobile nang maka-add sa aking pag-ayuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan, from Samira lalabs. Waalaikumsalam. Ayan. Marcods lalab, Minggalab, shout out Marcods, tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Ayan. Team Kamatyas, nagbaba ng bahay. Ayan, Marcods, nagbaba ng bahay, Marcods. Sino ba to si Marcods? Padikit, please. Si ano, Kapits Dan TV. Kapits, 814. Padikit si Marcods, mga lalabs. Ayan. Road to 1K din pala to. Sir Bruchito, wasak. Miguel Lab, shout out po Sir Bruchito. Good morning. Ayan, Sir Bruchito, Miguel Lab, shout out. Wasak. Wakwak. Panahon. Piso. Pag-ibig. Nag-breakfast ka na, malamig na pala yung aking kape, oh. Nag-breakfast ka na, Sir Buchito. Kung miss na miss kita. Team Kamatyas, Miguel Lab, shout out.
Kim Kamatyas. Baba ang pag-ibig mo. Kumusta ka? Meltrix, lalab, Miguelab, shout, alab, Meltrix. Islandsky, thank you. Ayan. Yung kita ng jacket, lalabs, naka-main channel ka ngayon, ha. Hal kita. Naka-main channel ka, lalab, Meltrix. L3, new video from L3. Ayan, si L3 po, nagbaba ng by Meltrix, lalab, Miguelab, shout out. Naka-main channel ka ngayon, lalabs. Alam mong miss na miss kita. Di kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Load pa ba? Ayan, Cheese Journey, good morning, host, Miguelab, shoutout, lalab. Cheese Journey, Miguelab, shoutout. Cheese Journey, good morning, host, lalab, good morning. From Canada ba yung ano na yan, yung sign na yan, lalabs? Canada ba yan? Million, Miguelab, shoutout. Kasampagita. Kumusta ka? Ang pag-ibig. Cooking yung still lalabs. Cooking with Sapia. Kumusta ka? Kumusta ka? Santano Moitra, Miguelab, shout out. How are you, my friend Santano? Good morning to you, lalabs. Team Kamatyas nagbaba ng bahay. Good morning, Santano. How are you, Miguelab? Shout out to you. Santano Moitra. Fine.
Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Pakunik naman ako mga lalabs sa nakapin. Tapos na kayo sa nakapin mga lalabs. Marcos, nandito ka pa ba Marcos? Wala na? Wala na ba si Marcos? You're looking good. Thank you so much lalabs. Santano. Thank you my friend Santano Moitra. Thank you so much. Ang iyong ganda. Ayan, palablab pa ako nakapin mga avocado, tomato, cucumber, salad recipe. Malimutan. Ayan, sa Lalab, I'm watching again your videos. Your salad. I want to contact you. Please give me your FB link. Padikit, please. Ayan, from Marcos. Pin kita, Marcos. Sunod kay cooking, ha? Ay, cooking with Sophia on the pin. Palablab ako mga lalabs. Cooking with Sophia. I'm watching your video, lalabs. I'll give you 1 banana, lalabs, ha? Cooking with Sophia. I'm watching your salad. Cucumber salad. Alright, 2 banana na lang. Ang palatandaan, ayan, Miguel Love, shout out lalab. Sana all 2 banana na lang. Give your link. Ang puso ko't isipan. Lalab, I have only page. Alensky Vlog. Thank you, host. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Ang palatandaan, lalab, Miguel Love, shout out. Ang mahal. Cooking with Sophia and lalab, full watch sa your salad. Then watching lalab cooking. Nakakaisip sa'yo. Marcos, saan kita Marcos ha? Bukod isipan. Ang dahilan. Makatulog sa kakaisip sa'yo. May premier ka lala, palatandaan. Ayan, palatandaan, nasa bahay makulala, nito ka pa ba? Dikit ko to sa'yo lalaba, palatandaan. Ayan, palatandaan.
Your WhatsApp number, same my WhatsApp number, I didn't change. Ayan, lalabs. Palatandaan. Ang baklang sa bungero. Baklang sa bungero, ha. Ayan, palatandaan, dito sa'yo lalab, ha. Ayan, palatandaan, ha. Dikit to sa'yo lalabs. Ang palatandaan, ang baklang sa bungero. Good morning, Sapia. How are you? From Santano, Moitra. Ayan mga lalab, baka meron kayong mga extra banana dyan mga lalabs. Pwede po kayong magbartir. Cooking with Sapia, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Marcos. Buko initak ng ngipin. Ayan, Marco, dikit mo yung main channel mo sa akin, lalabs. Nandito ka pa ba, Marcos? Bigyan kita 5 lalabs. Kasama yung main channel ko. Ayan, Kapits Dan TV Dan from Bruchito Channel. Kapits Dan. Pasuklan na lang po si Sir Bruchito Dan sa'yo. Marcos, Tamsak Dan, nag-iwan din ng bakas, pasukli na lang. Marcos. Magsukli ka, Marcos. Ayan, Sir Bruchito Dan na sa'yo. Morning po, The Cargo Vlog. Marcos, nandito ka pa ba, Marcos? Wala na si Marcos. Please, ini Sapia, give your link so that I can contact you. Sapia. Cooking with Sapia. Santano told you that give your link so that he will contact you. Morning po from The Cargo Vlog. Oh my God, kinakagat lang ng bibig. Ano naman ginagawa niya mga lalabs? Ginangat-ngat ngayong nyog. Marcos, wala ka na, Marcos. Ayaw mo ng ayuda. Magsukli ka, lalabs. Marcos, once again, Marcos. Pasukli yung mga dumikit sa'yo. Wala na si Marcos? Wala. Okay. 10 available from The Cargo. Pero mo cellphone mo, Dang. Dito isaksak mo sa charger dito. Sorry, charger dyan. Kunin mo yung charger ni Mama. At diyan, pwede. Malaki to, oh. Oh. Samsung. Sabi ko sa inyo. Baka sa small charger. Hindi na taas. Para sa mga charger ng Mama.
Tadi nakasaksak. Susan ah. Hadto baga table. The cargo available. Ay pala po ako nakapin mga lalabs. Wala na, ayaw niya na. Si Marcods. Miguel Lab, shout out sa lahat from the Cargo Vlog. Brochito, dating dikit kalimang na lang po ako ha, pero dan na. Ay? Adi? Ka na magsalita kung gusto mong magumbang. Dami kinig sa'yo. The Cargo Vlog, nagbaba ng bahay. Si The Cargo Vlog, lablabin natin mga lalads. $7 million Megalab shout out. Assalamualaikum. Len Quran Megalab shout out. Len Quran with Milalab. How are you my friend? Bakit kasi nagda-download kayo dito? Mga guys, patamsak naman sa channel ko. And mga lalab, 7 million Megalab shout out. Guys, patamsak naman si Dakar. Sunod kita Dakargo ha. Len Quran lalab Megalab shout and Megalab shout out. You both are not responding. I'm going. You already connected my page. Shantano Maitra. My name on my FB page is Ailensky Vlog. Jesus is Savior. Di mo publikan lalab Migalab shout out. Di mo public are you lalabs. Demo Publican, how are you? Peace, harmony, love. From Demo Publican, Megalab shout out. Ayan, 8 million, Megalab shout out. Appreciate you. My friend, thank you. Palablab naman po sa nakapin. Ayan, 9 million, Megalab shout out. Sunod kita ano ha, The Cargo sunod kita. Brochito channel tamsakda, nag-iwan ng bakas. Pasukli na lang po from Kasampagita Vlog. Ayan, Sir Brochito lalabs. Dan na po si Kasampagita po sa'yo. Pasuklian na lang po. No worries Kasampagita, nagsusuklian si Sir Brochito. I'm blessed and highly favored by Elohim in Jesus' name. From Demo Publican. Ayan, thank you so much mga lalab. Don't forget to give me thumbs up mga lalab. Don't forget to give me likes. Ayan, thank you so much everyone. Pagpulain lahat ng nandito mga lalabs. Ayan, everyone, God bless us. Ayan, Marcodes, padikit please from Marcodes. Ayan, Marcodes, meron ka bang mga alagad dyan, Marcodes? $10 available from the Cargo Vlog. You're welcome from Demo Publican. Ayan si Mark. Hindi naman nito.
nakikita. Ayan mga lalab, 8 million mega live shout out. Maglablaban tayo mga lalabs. Ayan, get her number up to over 1 trillion if you all can. Ayan. Which number lalab? Ayan, L3, nagbaba ng buy L3. Ikaw lagi, bukan ko. Sir Brochito, ayan, nasa buy mo ako, Sir Brochito. Mayarang. Dikit ko to sa'yo, Sir Brochito, ha. Kakaisip sa'yo. Ayan, 8 million. Sige na, lablabin nyo na ako. Hehe, from the cargo. Get her subscriber and likes up to 1 trillion or more. Yes, lalab, thank you. Di mo publican. Ayan, 8 million. Mega love shout out. The cargo sund kita lalab, ha. Sa'yo. Para lang sa'yo. Ayan mga lalab, yung short video news. Mga lalab, pa-watch din po ako. Ang laman, puso ko't isipan, gabi. Ayan mga lalab, don't forget to give me likes mga lalabs. Kaisip sa'yo. Ayan, cooking with Sophia, nagbaba ng buy, cooking. $7 million mega love shout out. Cooking with Sophia, lablabin natin mga lalab, nagbaba po ng bahay, cooking with Sophia. Ang mahal. Morning sa lahat, Xmas party na tayo. Sa ano lalab, sa first week ng December siguro magpapa-entry tayo, ha. Meron tayong paano, pa-games lang sa 23 siguro gaganapin natin. Ayan. Morning sa lahat, Xmas party tayo. Ayan, from the Cargo Vlog. Sukot isipan. Ayan, maglablaban tayo mga lalabs. Kaisip sa'yo. Kala ko malab ng tubig, wait lang po. Ayan, the Cargo Vlog, tamsak dan. Sir, nag-iwan ng bakas, pabalikan na lang si Sampaguita Vlog. The Cargo Lalabs, pasuklian si Kasampagita dan sa'yo. Ayan, 5 million mega love shout out. I have gift.
check, okay? Because this time I still, later on I'm gonna check. Why did not you have a calling option and no option there? Nakikita. $7 million Mega Love shout out. Nanapok ba kayo mga? You are the next. Malimutan. Marcos Cotto, Mega Love shout out, Marcos. Kyoto. 1.98. Your other nationality. Marcos Kyoto, Mega Love shout out, my friend. How are you? Ayan. Ayan, 5 million in the house. Mega Love shout out. Panira talaga ng moment tong. Ayan, Mega Love shout out mga langga. Dikit na sa nakapin. Marcos Cotto, Mega Love shout out. The Cargo. Ayan si The Cargo. Mighty Habi. Ilan na yung bahay mo, Lalabs? 1 point. Ayan, ano Mighty? Dikit ko sa'yo to, usad. Isa, oh. The Mighty, Mighty. Mighty Habi. Mamahal ko. Ayan, dikit ko sa'yo, Lalab ha, Mighty. Ayan, Mighty, Habi Channel. Gala again with Carousel. Tikman na panay loading na. Kay Bathala. Marcos Cotto dan dikit. Marcos, kindly return to the Cargo vlog.
Marcos! Niwala niya ako dahil sa'yo. Sa isayang pagmamahal. Kaya gal ko rin binuha. Ikot-ikot lang ho. Sige lang lalab. Ang buhay ay ganyan. Umiikot-ikot. Ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Nel Alolino, mega love shout out, Nel. How are you, friend Nel Alolino? Mega love shout out. Marcos Cotto, ayan, kindly return to the car. Good luck on the pin. Already connected to your channel, loves. Mighty Habi, ayan, sa bahay mo ako, Mighty. Mighty channel mo ba, nakadikit yan sa akin? Hindi mo ata dinidikit yung main channel mo sa akin, lalabs eh. Walang BBTOs hanggat nandyan ka. Oo, lalab, hanggat tayo, umiikot-ikot. Sabayan natin yung ikot na yan. Marcos Cotto. You are next, lalab. You are next. After this one, the Cargo Vlog, please connect to the Cargo Vlog, Marcos. He already done to you. Kailangang mangamba isip ko ang pag-ibig ko sa'yo. Mga short video news, mga lalab, pa-watch naman mga lalab. Wala pang 1 minute. Ayan. Nel Alolino, nagbaba ng buhay. Nel Alolino. Dan na po kayo nakapin mga lalabs. Padikit si Marcos. Ayan, Marcos. Marcos, kindly connect to the Cargo Vlog on the pin. Ayan, Marcos, nagbaba ng buy. Marcos. $9 million, Miguel, shout out. Kirati, dalas mo akong tawagan. Madalas. Namong miss na miss kita. Di kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Michaelson Joseph aka Mike, my friend, mega love shout out. How are you, Michaelson? I miss you. Michaelson, my friend, how are you? How are you, my friend Michaelson? Shout out si BCC Alive. Michaelson, how are you? I am very well, CC. Wow, wow. Wow, wow. Hello, chat. Ayan.
Please connect Michaelson, mga lalab, is very kind person. Michaelson. Please connect to Michaelson, mga lalabs. Dan na kayo nakapin na cargo vlog, mga lalabs. Ayan. Marcos tayo, Marcos. Hana, mega love shout out. Hana, padikit please from Hana. Ronald, my love, mega love shout out. Ayan, 10 million, mega love shout out. 10 million. It's again and again and again. The cargo vlog, lablabin natin, mga lalab. Hello, Michaelson from Ronald, my love. Please connect on the pin, mga lalab. Ayan, yan nakapin. Ako lamang. Nel Alulino, sunod kita, lalab, sa 11 million mega love shout out. Iiwan mo ako, wala sa iyo. Ayan, Marcos, I'm watching your video, lalab, Marcos. Nel Alulino, nagbaba ng bahay, mga lalab-lablabin natin, Nel. $10 million mega love shout out, Sam. Tamsak mega love out, Sam. Sam Melby. Sam lalab, tamsak danos. Salamat lalab sa patamsak. Ayan. Mega love shout out, 10 million in the house. Ayan, lalab, Sam. Meron ka na pong jacket, lalab. Sam, si Sam Melby. Please connect on the pin, mga lalab. On the pin po. Ayan, Marcos, I'm gonna give you banana. Pantihos. Lalab, may panty ka na. Marcos, I am watching your video, lalab, Marcos. I am watching, lalab. You have ads, Marcos. Kama Plutanti di Alvinario. Ayan. Ayan, si Sam may 10. The cargo. May 10 si Sam. Si Boss Akil. Inalay ko sa'yo. The cargo vlog. 1020 available kay Sam. Nung magmahal, siyang madalas na iwan. Di alam ang dahilan. Sino pa marunong magmahal? Siyang madalas na iwan nang di alam ang dahilan. Ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Ayan, Marcos Cotto. I am watching your video, ha. I'm gonna connect this one to you. Sam Danargo, where are you now? Ayan, si Sam may 10, may 20. Marcos, I connect this one to you, ha. Where are you now? Marcos Cotto, tamsak dancer, nag-iwan din ng bakas, sukli na lang po. Marcos Cotto, kindly return to Kasampagita Vlog. Already connected to your channel, lalabs. Please return it to her. Thank you. Ayan, watching lalab, Marcos Cotto. Marcos. Look at this, Marcos. Wow, nice, Marcos. It's very nice.
Ayan, 3 million Miguel Love shout out. Another banana for you, Marcos, ha? Marcos, another banana, Marcos. Nilalulino sun kita lalabs. Nil Suklidan from Sam. Nilalab kanli, pasok lilalab kay Sam. Ayan si Sam, may available 10-20 mga lalab, Sam. Ayan, Marcos, done watching lalab, Marcos. Di mo pinapansin. Marcos, please return. Thank you, Arco Official Ilawhos. Itong iba. Guys, patusok sana ako. Mega love shout out from Arky. Bale, wala sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo. Patusok si Arky, mga lalabs. Nel tayo, mga lalab, Nel. $6 million, Mega love. Nel Alolino, mga lalab, Nel. Lablabin natin na kapin. Magtitiis ako. Ayan, Madam Nel, nasa bahay mo ako. Meron kang ads. Ayan, Nel Alolino, nasa bahay mo ako, Nel. Nilalab na sa bahay mo ako, Alolino. Projectionist Miguel Love, shout out, lalab tamsak. Ayan, Nel, nasa bahay mo ako, lalab. Kit hindi natin. Projectionist Miguel Love, shout out. Nilalab, I'm watching, Nel Alolino. Nandito pa ba si Nel? Hello everyone, Lisungson, Miguel Love, shout out my friend Lisungson. How are you, Lisungson? Alolino, lalab, done watching sa iyong video, lalab, Nel Alolino. Done watching, RK Official TV, Tamsak Dancer, nag-iwan ng bakas. From Kasampagita.
umibig sa iba, nagpadala akala. Ibig PM Central Time. Maling akala. 6:50 PM Central Time. Naman ang bahay ko. Salamat sa pinlalag. $5 million love shout out. Marcos Couto, nagbaba ng bahay. Yan, Lalab Arky, nasa bahay mo ako. Arky TV Dancer Arka, kasampagita sa'yo. Team Kamatas, Miguel out. Team Kamatyas, please, padikit naman sa nakapin. Mga lalab, yung aking short video, mga lalab, ayan, binababa. Kay sarap. Mati si mama. RT official, lablabin natin mga lalab. Ayan, lalab ha. Ayan, Noah, nasa bahay mo ha. Oy, RQ official. Team Kamatyas Dan. Ayan, lalabs. Ayan, RT, pulwas lalab ha. Train Orama Studio, Migalab, shoutout, RT. Ayan, dikit na sa'yo. Train Orama, Migalab, shoutout, Tamsak Dan. Lalab Train, Migalab, shoutout. Thank you so much, lalab, sa patamsak. Ayan, dikit na sa'yo, RT.
Share on community tab, mami. Ayan, salamat, lalabs. Thank you. Trenorama Studio, Migalab, shout out. Thank you so much, my friend. Trenorama. Hello, beautiful people. Migalab, shout out. Islandski Vlog, maayong buntag sa imo. Ayan, palablab, nakapin, mga lalabs. Projectionist, nandito ka pa ba, lalabs? Guys, Migalab, shout sa nakapin tayo. Projectionist, lalab. Lalab, it's me, Jim. Migalab, shout out. Panahon. Hello, Migalab, shout out from Arky. It's me, Jim. Migalab, shout out, lalabs. Patamsak, guys. May premiere ka, lalabs. It's me, Jim. Sana all, 6K. Dalas mo ako ex kahit saan. Alam mong miss na miss kita. Ngunit lobat ka. Lobat pa ba? It's me, Jim Lalabs. Remember to like this live broadcast for our wonderful hosts. Ayan. Thank you so much, Trenorama Studios Lalab, Migalab, Shora. Thank you so much. It's me, Jim Lalab. Nasa bahay, Mr. OEC Online. Ayan, it's me, Jim, watching Lalabs. It's me, Jim Lalabs. Dan sa nakapin from it's me, Jim. It's me, Jim Lalab. Nasa bahay mo ako, ha? Pabalik na lang po, Arky. Si It's me, Jim. Hi, Trend from It's me, Jim. Lalab, It's me, Jim. Dikit to register OEC Online. Waray-waray, Chacha Mix. Ayan, from Trend Orama. Sunod kita, Trend, ha? Kau sinta tirati alas mo akong taban. Kontak. Kamatyas dan na po, pasukli na lang. Ang pag-ibig mo, tuod pa ba? Lisongson. Marcos Cotolala, please connect on the pin RTV. Connect to everyone. $6 million Migalab shout out. Marcos Cotolala, please connect to everyone. Maraming salamat. May konti tayong loading mga pagpasensya nyo na bumabalik din yan sa dati. TC. Kumusta ka? So much. Ayan, pasukli, it's me, Jem, from Arky Official. Ayan, lalab, Trend O. Barter 2. Ayan, YT si lalab. Tingnan kung nakadikit ba ako. Tingnan ko, ha.
Cynthia Life. Ayan, 7:02 PM Central. Vlog Waray, nandito ka pa ba, Vlog Waray? Ay, Vlog Waray. Sam, nandito ka pa ba, Sam? Ayan, merong may 20 CLC. CLC 20. Ang baby ko magalaw, ang baby. OTW sa nakapin. 1.95 ka, Trendan, +1. Ayan. +1 daw sa nakapin, lalabs. May payo na si CLC. Thank you to. Si ano ata to eh. Nakalimutan ko si Palautog. Si Warrior ata to. Ang mahal. Isipan. RK, padikit rin on the way na ako from CLC YTC. Yan si Palautog, lalabs, nandyan. RK 1.14 ka, dan +1. RK. $807, dan +1 bloody die. Ayan, thank you so much, madam, sa LC. Ayan, Palautog, madam, sa LC may 1030. Ayan si Palautog. Ang daming alagad. Palautog. Ayan, lalap. Trend o Rama, nasa bahay mo ako, trend. Ba't kasi naglo-loading naman na lintian na? Ayan, lalab ha. Dikit ko to sa'yo, trend o Rama ha. Ayan, trend na. Dikit na to sa'yo, trend o ha. Makat. Ayan, si Palautog may available na 1030. Baka gusto niyong magdikit, magbartir, mga lalabs. Host bartir tayo. Tingnan ko po, lalabs, kung di pa tayo eksa. Tingnan ko, lalab, kung meron pa akong di nakadikit sa'yo, tingnan ko. Ayan pala, blab po, nakapin, mga lalabs. Cynthia's Life Cooking. Po, sa LC? Inang low type thumbs up.
Sale si lalab, try natin 10 lalabs kung meron pa akong ano, meron pang hindi nakadikit sa'yo. Ito lalab yung aking short video lalab, short video. Ito si Madam CLC, it's me Jim, nagbaba ng bahay. Ayan, salamat po. Lalab, maraming salamat. Ayan, maraming salamat po, Trinora, my studio po. Thank you so much. Ayan, may pa, ano si Madam, thank you so much po, Madam Trend. Ayan, meron tayong $5. Thank you so much po, Madam. Thank you. Madam Trend, oh, thank you so much po. God bless. Ano? Ano yon? Ayan, Madam CLC, thank you so much po. God bless. Ayan, April Vlog Lalab, Migalab, shout out. Yes, ano po yon? Sa'yo. Ayan, Madam ano? Ma. Sa luwas. Ma, tumawag si Bilog, oh. Ma. Ma. Ah, may tumatawag, oh, si Bilog. Lubat man pati, di. Baka video okay, di. Ata si Bilog. Oh. Lubat, ibalik. Madam Cynthia, beautiful city of Taipei, ano, Taiwan. Ano ka po, Madam Cynthia? 14K. Madam Cynthia, start na ako, ha? April Vlog Lalab, Migalab, shout out. It's me, Jim, full support, deliver po. Ayan, Madam Trend, thank you so much, and God bless. Ayan, Madam Trend, dikit ko po to sa'yo, Madam Trend, ha? Ataming, ba't ka nagtaas? Makulit tong pusa na itong paluin ko to, eh. Baba. Aray ko, nangangamrot pa, nangangamrot. Nangangamrot po sa pasaway, aray ko. Kinamrot ako. Ayan, Madam Trend, Lalab, watching uli. Madam Cynthia, start na ako, ha? 14K ka, Madam. Ayan, Madam Cynthia, nag-start na ako, Madam. Trendan po na ako ano kanina. Ayan, Madam Cynthia, ha? CLC. Wee. Ayan, Madam Cynthia, pangalawang dikit sa'yo, Madam, ha? Hindi na nagbakas si host. Patamsak po sa premiere. Sige, Lalab, sunod kita, Lalab, kay CLC White, ano? CLC Lalab, ha?
Ano ma? Ayan lala, pangalawang dik siya. Pasaway na pusa yan, kinamrot ako. $4 million mega love shoutout on the way, Sampaguita Vlog. From April. Idol ko. Ayan, 4 million mega love shout out. Ito Madam CLC, pangatlong dikit ha. Madam CLC, may harang ka pa. Ayan Madam ha. Ano ba to sa beautiful city of Taipei, Taiwan. April Vlog Official, thank you from Kasampagita. Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan, Madam Cynthia, pang-apat na. Kasampaki Vlog, Dan Bell also, please, salamat from April Vlogs. Ayan, si LCYTC Iloilo from Trend Orama. Patamsak po, TW Nakapin from April Vlogs. Palautog mga 10 si Palautog. Host Danten na ako with tamsak, salamat. Ayan, sale si Madam, di pa ako tapos. Sano ko madama, the beautiful city of Taipei. YTC Paul package deliver from Trend Orama Studio. Ayan, si Madam Trend Odan po sa'yo, Madam CLC. Danbel CLC YTC, ayan. 8.81 Lee Sungsun Dan plus 1. Away from CLC. Ay nakikita. Ayan, 8.74 ka April Dan plus 1 may bakas. April birthday tayo, April 30 from CLC. Kaya 5 pa lang ako.
Ako'y napakali. Ikaw lagi. Apat pa, madam, sa'yo, apat. On the way na. 8.5. Kumusta ka? Palautog. Hindi ko sure, lalab, kung baka X na tayo. Ayan, si CL, sila labiyain mo. Dami-dami na kasi. Ang pag-ibig mo. XXX na ako kay CLC. Kaya pala. CLC YTC 14K. Hindi mo yan si madam aakyat pag di siya. Kumusta ka? Ayan, paliparan nyo guys ang aking premiere. Parang maawa nyo na. Ayan, nakapito pa lang ako. Diyos ka. $5 million, Mega Love, shout out. Ayan, paliparan daw si Ronald My Love. Cooking with Sapia, nagbaba. Eight pa lang. Ayan, malapit akong matapos. Sana lang, madam, matapos na ako. Uy, di mapakali. Ayan, madam Cynthia, dan na ako ng 10 sa'yo. Ayan, dan po, madam CLC. Thank you. Ayan, dan na ako sa'yo, madam. Ayan, 7 million, Mega Love, shout out, 7 million. Lalabi. Di ba nagmi-message? April Vlogs tayo, mga lalab, April Vlogs. Ayan, 8 million, Mega Love, shout out, 8 tingnan ko. Pala.
Ikaw ang mahal. Silipin ko pala utog, ano pala to? Ronaldan +1, may bakas sa Premier from CLCYTC. Tamsakan ko yung Ronald. Burpout. Tatlo lang to, lalabs. Hindi na to kakaya sa'yo. Tatlo lang yung bago ko, ano. Lalab pala utog, tatlo lang. Wala. Ayan, new short from Samira. Samira, I'm gonna watch Lalab, ha? No problem. Ayan, 8 million mega love shout out. April vlogs tayo, mga lalab. Sige, next time na lang, ho. Sige, love shout out. Katulog, kakaisip sa'yo. Ayan, 9 million mega. Lisongson, ayan, Lisongson. Lisongson. Ayan, lalab, tamsak sa ano mo. Dan na ako sa kanya, nalalab, tamsak. Ang syota mo. Idol Erwin B, mega love shout out. Idol Erwin. Ay, nablabin po natin si Madam Trend. Sunshine, padikit please from Sunshine, mega love shout out. Trend Orama. OTW Trend from April. OTW po, Trend from April. Sunshine, padikit kay Sunshine. Ayan, Madam Trend, full watch.
Madam Trend, dikit ko na to sa'yo, madam. Trend Orama is to Sunshine, dikit mamaya pin kita lalag mamaya-maya ha, Sunshine. Sunshine on the way from April. Ah. Sunshine on the way po from April Vlogs. Marcos Cotto, ayan, love shout out. Marcos Lalabs. Marcos Cotto. Katabi, ako'y di mapakali. Malimutan. Ang mahal. Puso ko isipan. Sunshine Dan from April Vlogs. JM follower, hi boss. Ed Scar. Trend o puso ko't isipan.
ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Puso ko't isipan, katulog, kakaisip sa'yo. Suko't isipan, may di mapakali. Ayan, 3 million mega live shout out, 41 thumbs up. Thank you so much. Please. New short from Samira. I'm gonna watch your video, lalabs. No problem. This one is a beautiful, daisies, satisfying short. Ayan, lalab. Ano, Samira? JM follower OTW. Ayan. Ayan, lalabs. Nice. Nice flowers. Kakaisip sa'yo. For million mega love shout out. Samira, I'm watching again, lalab, your video, lalabs. My friend Samira. Lalab, I'm gonna watch again your flowers. Host out.
Nagmamahal. Madam, hanggang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na. May dikit pa ako sa iyo, Madam Trena. Tagal na ba? $2 million mega love shout out and God bless everyone. Liwala niya ako dahil sa'yo. Naingayan na yung baby ko sa aking tiyan. Ang ingay daw ni mama. Pang order natin ng Lazada. Pag di tayo nagtrabaho, paano na? Yung tatay mo walang padala. Ha? Ang magtrabaho, anak. Support mo lang si mama. Ha? Ayan, 10 ora, madam. Di kita pakita ng dalawa, madam, ha. Mga 10 po, mag-out na din pa ako, mga madam. Para lang sa'yo. Para lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo. Araw at gabi. Ang haba ng harang. Breakfast for dinner. Ayan. Ang piso. Pag-ibig mo. Sarap naman, madam. Oy, person control. Ayan, madam. Kung tawagan. Na-miss kita. Kitang kinukontak. Lobat pa ba? Ang pag-ibig mo. Aba, ako sa isip.
Mga lalabs, 5 minutes na lang po si host. Ako yung magpapaalam na. Ayan. Madam Trend, ayan, last dikit. Magdikit pa ako sa iyo, isa pa, madam. Hintayin ko lang yung harang mo, nakaharang tayo. So, gabi, nag-ayat na. Ayan, Madam Trend, idikit ko to sa'yo. Ko sa'yo. Ayan.